Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 + 1 Herbal Coffee Mix. Jason Rubio po, Pulilio Quezon. O ano po ang magandang naitulong at nagka-interest ka na uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 + 1? Kasi po meron po kumisibot-kibot sa malapit po sa bato ko. Tapos po isa po akong diabetes. Na uminom po ako ng Rice Coffee Mix nyo, nawala po yung mga nararamdaman ko sa katawan. Ngayon po, nakakaapat na box na po kami. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 + 1 Herbal Coffee Mix. Ano ang una mong naramdaman pag-inom ng Rice Herbal Coffee araw-araw? Naging regular yung pag-CR ko kasi hindi ako regular mag-CR. Lagi ako pinagpapawisan kasi hindi naman ako dati pinagpapawisan. Tapos maganda na po yung administration ko. Kanti na lang yung sakit sa dede ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 + 1 Herbal Coffee Mix. Ang Racheng, Kadalabaw, Libmana. Sakit yung stigmora ko, parang na, ano ko na, digaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung dinibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Po yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 + 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kapanawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor doon sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar.
Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Larissa po. Clarissa, taga-saan po kayo? Taga-Kalabang na po. Kalabanga, Camarines Sur. Sino pong uminom ng ating rice coffee, Ma'am Clarissa? Lahat po kami. Bakit po kayo sumubok gumamit ng ating rice coffee mix? Anong nararamdaman ni Mama mo? Ay, yung ano po kasi sa kamay, may bukol siya. Matagal na. Pinacheck up na yung sabi daw po, kailangan daw i-operahan. Tapos siyempre wala na sila, kaya inayaan lang po namin. Gaano nakalaki yung bukol? Medyo malaki-laki na rin. Anong nakita mong resulta ng pinainom niyo po ng rice coffee mix? Lumait na yun. Ano pong may papaabot mong mensahe sa ating mga nakikinig? I-try din na po yung ano po, para po maramdaman din na yung pagbabago. And Sa Rise Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Sinay Magda, Santa Cruz, Barangay Lapu-Lapu. Dito sa Marinduque. Sanay, ano pong magandang naidulot na kayo po'y makainom ng ating rice coffee mix herbal coffee? Napakarami talaga, Sir Vic. O, Yung sige. aking nasabi ko sa iyo na maitim, ngayon po hindi na. Malakas sa katawan. Hindi pa kinagugutom. Tapos ay yung hindi ako napapagkatulog dati. Sana yung hindi pa nakakainom ng rice coffee, sana bumili kayo at uminom kayo, lalo na yung may mga nararamdaman sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Karin pwede sa malinaw. Dati, ang balakang ko, maskit ang katawan ko. Sa ngayon po, hindi na po. Malakas na ako. Happy-happy na po ako kasi wala na akong nararamdaman sa aking katawan. No, anong may papaabot mo sa mga kabarangay natin na may mga sakit at karamdaman? Ang masasabi ko lang po sa kanila, subukan nila itong rice coffee, bumili sila para mawala ang karamdaman nila sa kanilang mga katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Kakasano po ako ng Pili Camarines Sur. Ang problema mo sa iyong katawan ay nagluluha ang inyo pong mga mata. Yes, sir. May nakapagkwento sa akin, gagalingan niya ang mata mo lang sa rice coffee. Subukan mo niya siya. Awa po ng Diyos ngayon, medyo na-control po yung pagluha ng left side ng mata ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Susan Alcantara, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Ano po ang mga health problems at nagka-interest kayo na tuminom ng ating rice coffee mix? Kasi po, hindi ko po parang sumasakit, parang po malaking busog, tapos yung leg ko po parang sumisikip, tapos yung likod ko po masakit. Ilang araw mo naramdaman na nagkakaroon ng improvement nang ikay umiinom na ng ating rice coffee mix? Dalawang araw po, umpisa nung pagbili ko sa'yo, Ilang box, ma'am, ang binili po ninyo? 10. Uy, 10! Ang galing naman, ha? Anong mga improvement? Wala na po akong nararamdaman, tira na po akong atakihin. Ay, anong atake yun, ma'am? Nabihira ng... Parang nanghihina po yung katawan ko, Nang nakainom ka ng ating rice coffee mix, yung panghihina mo, ano na ang resulta? nawala na po. Sa Rise Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy.
Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Kamalig Albay, ma'am, pera na po sa imong edad. 44 na po. Ano po bang magandang naitulong sa iyo sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix? Tumuwag po yung pakiramdam ko. Hindi na po masyado sumisikip ang dibdib ng pag-inom ko ng kape. Anong ininom mong kape? The rice coffee mix. Bakit? Paano po may asma ako, tapos naakasi ako na naninikip yung dibdib ko. Minsan po, sobrang sakit yung ulo ko. Ano ang lasa para sa iyo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Masarap po. Gumanda na po yung pakiramdam ko. O yung mga pananakit ng ulo mo, anong nangyari po? Wala na po, naalis na po yung sakit. Subukan din nila. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. At si Mrs. Gloria Atuhan po ng Sonpa, Digundad po, Nagasiti. Matagal na po kami gumagamit niya. Narinig po namin sa radyo yan. Sabi ko, itry natin yun. Yan po ba ito lang. Siguro po niya ako mag-abat. Minsan akong minsan mga 2 drinks po, di ako nakakaon. Kung nga, magaling po ang pag-ada po ba yung pagmata ko. Yun na po ang namamati ko, masikar na ako kaya nakakaginhawa na ako. Kaya po yan, ikinontinuous niya ako. Sagot po na yaong pang-rice ko sinig, yaong pa kami dyan. Sa mga paraan tabay, try mo na nindo. Ang aning manamitan manindo ang sirap ng rice ko sinig kasi ang epekto sa buhay nindo kung ano. Takamit talaga, subok na. Naman, hindi sa katarait mo sa igualdad, nagra-rice ko sinig man siya. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Toko, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ko po pwede sa yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Masaganang buhay, sunod-sunod ang mga tagumpay ng ating mga kababayan. Mga iba't ibang mga problema, mga diferensya at syempre pa mga reklamo sa kanilang buhay na mga pinapasang karamdaman. Pero abay agad-agad na nagdesisyon na bumili, gumamit, uminom araw-araw ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Yung kanilang mga diferensya, problema, mga sakit, mga pahirap na mga karamdaman sa kanilang buhay, abay isa-isa na po na nasusolusyonan. Kaya nga sabi nga natin, abay ano pa? Malapit na naman ang Pasko. Ano pa ang hinihintay mo? Ang Pasko ng pagkabuhay o ang Pasko ng mga paghihirap? Ayan, kaya nga sabi nga natin, abay ura-urada, ratsyada ng ating mga kababayan. Ano man pong mga ginagawa niyo po sa mga oras ito, maraming salamat sa inyo pong pag-aantabay. Kaya nga sabi nga natin, abay simulan mo na, magdesisyon ka na. Kung ikay matagal nang nakikinig, bumili ka na ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Uy, siya nga pala, abay, mabilisan na naman pong nagkakaubos-ubusan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee. Gawa ng abay talagang 20 na ang binibili nila. Kaya nga eto, ina-avail po naman nila yung ating pamimigay ng pa-bonus, pa-promo regalo sa bawat
bawat 20 one-time lang na bibili ng 20 boxes na Rice Herbal Coffee, may libreng souvenir na portable radio sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Kaya sugod na, samantalay na ang pagkakataon hanggat meron pa. Hello, masaganang buhay! Yeah, masaganang buhay. Sino po ito? Si Andres Pasco, pang Leyte. Taga Leyte po kayo. Yes sir, saan po kayo dyan sa Leyte? Kayo po ba'y nakagamit na kainom na ng ating Rice Herbal Coffee from Leyte, sir? Wala pa kasi dito kami sa Babat, yung Leyte. Wala nang titinda dito yan. Ay, meron na po sir. Matagal na po dyan sa Leyte. Meron na po. Saan po kayo sa Leyte? Meron na po dyan sa Baybay Leyte. Ito po ha, meron na po dyan supply sa Baybay Leyte, sa Dulag, sa MacArthur, sa Mayorga, sa Palo, sa Tacloban at sa Tanawan Leyte. Marami na, matagal na po dyan sa parte po ng Leyte. Ha? Sa Babat yung Leyte kami, sa Babat yung Leyte. Abay, yung pong mga binanggit ko po na mga bayan, yung pa lang po ang merong supply dahil pinapakyaw na ang mga butika, ng mga pharmacy na mga drugstore. Sa Leyte, sa Baybay City, sa Dulag Leyte, sa MacArthur, Mayorga, Palo, Tacloban, Tanawan. Sa mga butika po, meron na po dyan matagal na, last year pa. Meron na po dyan, ano po? Sugod na po kayo dahil mabilisan pong nagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee. Meron na po dyan sa Aramed Pharmacy, DN Store, sa Luke Pharmacy, sa Dulag Leyte, sa Dulag Pharmacy, sa MacArthur, sa Health Direct Pharmacy, sa Mayorga Leyte, meron na po dyan. Sa Palo, sa Butika Bermudo, Farmacia Blanco Savers Pharmacy, sa Tacloban Leyte, sa FMAR Pharmacy, GMA Pharmacy, Golden Miracure, sa Carla Pharmacy, LKS Store, LR Pharmacy, sa mga binanggit ko po na mga butika, meron na po dyan. Kaya nga, doble sipag na, wag nang magtinamad pa kung gusto nyo po na maka-avail ng ating promo. One time lang po naman ito. Kaya nga samantalahin na ang naiibang pagkakataon na sa bawat 20 boxes ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, 20 boxes, one time lang yan. Para meron po kayong reserva, reserva kung sakali man. Ito po'y sabay-sabay sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. And of course, ito po'y pwede rin po kayong makabili ng ating produkto sa South Star Drug. At syempre pa, maka-order din po kayo sa Shopee online. Kaya nga, sabi nga natin, samantalahin na ang magandang pagkakataon na ma-avail po naman yung ating promo. Hello, masaganang buhay! Hello! Yeah, masaganang buhay. Sino po ito? Hello po. Opo, masaganang buhay. Sino po ito? Ano po to? Alright, maraming salamat. Another caller on the line. Hello, masaganang buhay. Opo, sino po ito? Si Jerison. Jerison. Sige, Jerison. Kamusta ang buhay? Hoy, maraming salamat nga pala. Sa mga kababayan po nating patuloy na nakaantabay nakikinig sa ating programa at syempre pa, abay talagang mabilisang nagkakaubusan din sa parte po ng Samar. Samar. Saglit lang, meron tayong caller. Hello, masaganang buhay. Apo, masaganang buhay. Sino po ito? Jomite po ito. Taga saan po ka, Jobert? Jomite po, Jomite. Jomart, ano po yung Jomart?
Ask ko lang po kung meron pong dito sa Aklan. Merong na. Sa Aklan, on the way pa lang po sa Aklan. Ha? On the way. Antabay lang po kayo, lagi po kayo makinig sa ating programa kasi lagi naman nating ina-update. Ha? Kasi nga nagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee. Pinapakyaw na ng mga butika, pharmacy, mga drugstore. Kanya nga sabi nga natin, samantalahin ang magandang oportunidad na ibinibigay sa bawat pagbili po naman ninyo ng 20 boxes ng Rice Herbal Coffee, 20 boxes. May souvenir po kayong matatanggap na portable transistor radio. Abay, napakahalaga ang impormasyon sa panahon po ngayon ng sabi nga baga, pagsabit ng mga kalamidad. Laging updated para hindi po mahuli. Hindi po kayo mahuli ng sabi nga natin mga problema. Laging updated at lagi nyo pong mapapakinggan ang mga kwentong kagalingan ng ating mga kabarangay, ng ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng kapuluan. Uy, dyan nga pala, kinukumusta nga pala natin ang masaganang buhay. Shout out sa mga taga-Allen Samar. Uy, sa mga taga-Allen Samar, abay talagang nagkakaubusan din ng supply ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Meron na po dyan sa Giwan Samar. Meron na po dyan sa Borongan Samar. Sa Kalbayog, sunod-sunod ang mga tawag na nagpapareserve ng produkto. Kaya nga, wag nyo na pong kakaligtaan. Wag na pong pahuhuli dahil nasa huli ang pagsisisi. Anyway, para sa iba pang mga katanungan, pwede kayong mag-text or tumawag sa 0929-209-6657. Ayan ang ating number. Pwede kayong makipag-ugnayan sa iba pang mga detalles. And of course, bukod sa ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, mabilisan pong nagugustuhan ng ating mga kababayan ang Rice Extreme Herbal Juice Drink. Abay, sa unang bukas pa lang ng sachet ng Rice Herbal Extreme Juice Drink, abay talagang gustong-gusto ng mga kabataan ang lasa na patuloy na binabalik-balikan, nagugustuhan ng mga kababayan po naman natin na mahilig uminom ng juice. Ang Rice Extreme Herbal Juice Drink, abay talagang kung gaano kagaling kabisa ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, hindi mo na kinakailangan pang mag-blender ng mga sari-sari mga juice dahil abay magastos. At syempre pa, abay talaga naman pong dito sa Rice Extreme Herbal Juice Drink, makakatipid po naman kayo. And of course, bukod sa ating Rice Extreme Herbal Juice Drink, meron naman po naman tayo yung ating Rice Herbal Iced Tea. Abay, maganda rin po ang ating Rice Herbal Iced Tea with stevia leaves, guyabano and mangosteen. Abay, ito po'y may taglay na anti-cancer properties. Ito po'y mabilisang nagkakaubusan din sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Kaya nga, sugod na sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore para hindi po kayo maubusan ng supply ng ating produkto. Bilang bonus po yan, bilang bonus po yan sa inyo pong patuloy na pagtangkilik at pakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Anyway, sa Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea, makakaasa po kayo na merong magandang resulta ng inyo pong matatamasa, mararamdaman. Laging alerto at syempre pa, kapag uminom po kayo, abay wala pong side effect, wala pong overdose. Subukin nyo na rin po, itry nyo. Sa mga bata, pwede rin po ang ating Rice Herbal Coffee
14 in 1 plus 1. Ayan. Anyway, maraming salamat sa ating mga babayang patuloy na nakaantabay nakikinig. Hello, masaganang buhay! Yes, masaganang buhay. Yes, ma'am. Sino po ito? Si Mary Escalona po ng Ordenita, Pangasinan. Ayun, sa Northern Luzon. Tama po ba, ma'am? Sa Ordaneta. Yes, Sige. Ma'am, kamusta po kayo? Ano pong pangalan niyo po, ma'am? Ako si Mary Escalona po. Ilang taon na po kayo, ma'am? 51, sir. Kayo po ba yung nakainom na, ma'am, ng ating Rice Herbal Products from Ordaneta? Ha? Ako yung loyalist ninyo lang, umiinom palagi ng ganyan, sir. Naka-15 bucks na ako. Uy, naka-15 bucks. Loyalista ka na pala ng Rice Herbal Product. Ma'am, ano ang kwento mo? Ano ang magandang karanasan mo sa pag-inom ng Rice Herbal Products bilang loyalista sa Rice Herbal Products, ma'am? Basta breast po. May bukol ako sa breast. May bukol po kayo may cyst po kayo. Saan parte, ma'am? Kaliwa, kanan? Kaliwa po, kaliwa. O, gaano nakalaki yung pagkakaroon niyo po ng breast cyst? Wala din ako. Kumikirot. Nagpunta ako ng Baguio. Tapos sabi nila, operaan. Pero hindi ako nagpa-opera, sir. Ngayon, nung nakarinig ako ng ganyan, rice coffee, kinuha ko yung number ninyo. Tapos nagtanong ako kung saan ako makakabili. Yun. Yung tama lang naman yung anak ko na may pisto dyan sa Ordaneta, Pangasinan. Yun. Katapat niya mismo. Doon nakabili. Anong binili po? Anong binili po, ma'am, na produkto natin? Rice Herbal Coffee. Oo. Kasi sir, wala naman yung wala yung tea. Yung tsaa. Pabilis niya ako, wala pa naman. Oo, mabilis kasi, ma'am, nagkakaubusan din, ma'am, tuloy-tuloy ang pag-order ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Ma'am, mapunta po tayo sa inyo pong kinikwento. Meron po kayong breast cyst, ano po? Yung may bukol sa dede, tama po ba, ma'am? Oo, opo. Schedule na sana for operation, kaso opera, wala. Hindi ako nagpa-opera kasi marami nagpa-opera. Bawal daw kasi may mga namatay ng kaibigan ko na, kakilala ko. Tinatakot din ako yun. 3 times a day ginagamit kong galon. Minsan 4. Ito, wala na. Nawala na po. Kunti na lang. Hindi ko na makapa. Gaano kalaki yung bukol, ma'am, na sana muntik ka ng ooperahan sana noon? Parang itong hinlalaki ng kamay. Ayun, hinlalaki ng kamay. So, paano nyo po iniinom ang kumikirot at sumasak? Ano po yan? Para po bang pigsa? Ganon? Oo. Tapos dito hanggang sa may kilikili, masakit hanggang sa likod. Oo. Ngayon, sawa ng Diyos, wala naman na, hindi ko na maramdaman yung sakit. Naka 15 boxes. Masaya po ako po. Naka 15 boxes ka. Paano nyo po iniinom? Kaya mag-order na naman sana ako. Wala naman. Nagkakaubusan talaga dyan. So, paano nyo po, ma'am, iniinom ang ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Meron po kayong bukol sa dibdib. Maligamgam na tubig sa umaga yung una. Tapos, yun, inom na ako. Empty pa yung tiyan ko. Inom na ako ng ganon. Opo. Ngayon, mga ilang buwan na rin. Ito, naramdaman ko may pagkalinhawa ako. At saka, sinasabayan ko lang dasal po. Tama po yan. So, ibig sabihin ng pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, nakakatulong sa pagtunaw, paglusaw ng mga bukol-bukol, mga cyst? Nalulusaw siya. Kahit saan banda na bukol-bukol, kahit sa mattress, kahit saan banda. Talagang magaling po yung rice coffee. Ayun, naka 15 boxes ka na pala, ma'am. Ano po? Opo. Ma'am, sa mga nanay, sa mga kadalagahan, sa mga nakikinig sa atin na mayroong mga bukol-bukol, may mga cyst, may mga tumor na ooperan sa kaso problema pera, ano po, ma'am, ang inyo pong maipapayo, ma'am? Go ahead po. Kayong mga kaibigan, nakikinig, ang payo ko sa inyo, kung gusto nyong masubukan yung rice coffee, subukan nila para hindi sila malaki yung magagastos kasi sa doktor. Ito,
kahit na ano, kayang-kaya ng bulsa. So, hindi na ako yung mamimilit. Pero, payo ko lang, itry ninyo para masubukan ninyo ng tunay. Yung kagalingan ng Rice Herbal Coffee. Ayun, ma'am sa mga taga Pangasinenses, sa inyo pong salita, sa inyo pong local dialect, ma'am. Ano pong may message niyo po, ma'am, sa inyo pong local dialect, ma'am? Sige, go ahead po, ma'am. Ilocano. Sir. Sige, ma'am, Ilocano. Yung bagaradi, anis nga dumdumag, iti herbal coffee. Subukan nyo, tap no maamuan nyo, no, anya sa laing na ito yung herbal coffee nga mang taimbag ka nagiti bukol-bukol nga na klase ng bukol iti bagi at na maitulong na ang number 1 ito ay dagdagan tayo ti kararag kini Apo. Thank you po, sir. Ito na lang po ang aking masasabi. Opo, ma'am, iniisip, binabayaran yan yung mga tumatawag kay Kuya Jigs. Ano masasabi mo sa mga intrigang bayaran na mga tumatawag? Yung kaibigan ko nga po na teacher, nag-order na naman kasi 2 boxes na lang daw yung nasa kanya kasi na-operaan siya ng ovary. Tapos nangihina daw siya. Ngayon, tumawag siya kanina sa akin, nag-text na, Mary, 2 boxes na lang itong nandito sa akin, please. Sabi niya, pero pumunta ko kanina sa Ripe drugstore, wala pa. Nagkakaubusan kaya? Oo, mabilis ang nagkakaubusan. Ma'am, sana one time makabili ka. One time lang, 20 boxes para may souvenir ka na portable transistor radio, ma'am. Ano po? Dyan sa inyong lugar. Ma'am, maraming salamat. God bless you, more power, and I love you so much, ma'am. Ano po? Yes, sir. Ma'am, maraming more power. God bless you. Maraming salamat. Bye-bye. Nakakatabang puso, mga kababayan. Kaya nga sabi nga natin, abay, narinig mo naman ninyo ang mga ebidensya. Abay, naka 15 boxes. Alam niyo po kasi kung 15 boxes, abay, iba-iba po kasi yung metabolismo ng katawan ng tao. Pasko, Pasko, Pasko na naman ulit. Kaya nga sabi nga natin, eto na ang kasagutan sa hinahanap nyo pong solusyon. Eto na po, answered prayer na. Kaya nga sa mga kababayan po naman natin, alisin na ang mga pagdududa, alisin na ang mga pag-aalinlangan. Abay, sabayan po yan ng panalangin dahil ang panalangin ang paglapit sa ating pinakamagaling na manggagamotan. Walang iba sa pangalang Hesukristo. At syempre paglapit sa Kanya, sa pamamagitan ng panalangin, pagbabago ng ating lifestyle, at syempre pa, ang regular na pag-inom ng Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, Rice Herbal 3 and 1 hot tea. Available po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Laging tandaan, alisin na ang pagiging wantamad. Maging masikap na at syempre madiskarte. Puntahan na ang mga butika, mga pharmacy, mga drugstore sa inyong lugar. Kung sakaling kayo po ay nagtatanong at magtatanong kung saang lugar, dyan sa inyo pong probinsya or bayan, eto po yung number. Pwede po kayong makipag-ugnayan, pwede kayong magtanong sa 0920-929-657. Ayan, syempre pa, kinakailangan na maghari ang kapayapaan sa panahon po ng pagsalubong po natin ng Kapaskuhan. Maging malaya, ipaglaban ang kalusugan, palakasin ang resistensya. Abay, nandito na ang solusyon, ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kung sakali man kayo po yung nauubusan at nagkakaubusan na ng supply
ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hati. Abay, wag na pong mag-alala. Pwede na rin po ang Rice Extreme Herbal Juice Drink. Mas dinoble ang mga ingredients ng Rice Herbal Coffee sa Rice Extreme Herbal Juice Drink. Abay, todo bale, doble-doble ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice Drink. 25 sari-saring mga prutas at gulay sa Rice Extreme Herbal Juice Drink. At syempre pa, ang Rice Herbal Iced Tea with anti-cancer properties. Abay, banatan mo na, simulan mo na. Abay, laklakin mo na para tuloy-tuloy maramdaman mo na ang ginhawa. O imagine, abay, alisin mo na ang mga pagdududa sa iyong kaisipan, sa iyong kalooban. Kung gusto mong makinig, kung gusto mong masubukan, abay, alisin na. Kung di ka po'y matagal nang nakikinig, oras na para gumalaw-galaw-galaw-galaw. Oras naman para simulan mo na pag-inom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Rice Extreme Herbal Juice Drink. At syempre pa, kung sakali mang naubusan na, merong supply na Rice Extreme Herbal Juice Drink o dili kaya Rice Herbal Iced Tea. Abay, yan po ang perfect combination. Ang mga produkto po naman natin talagang wala na pong itulak kabigin. Dire-diretso na ang mga kababayan po natin na talagang ngayon nararamdaman nila ang bagsik, ang bisa, ang lakas ng kanilang resistensya. Feliz Navidad. Sayaw, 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 galaw, galaw, galaw para hindi pumanaw. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Abay, sa ating mga kababayan, sa mga nakikinig po naman sa atin, wag na pong mag-alinlangan na pumunta sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Diyan po naman sa inyong lugar, ang pag-aalinlangan, ang pagdadalawang isip, ang siyang sagabal para makamit ang kagalingan, para makamit ang kalakasan. Ang mga pag-aalinlangan, ang mga pagdududa, ang siyang sagabal para makamit ang ginhawa sa buhay. Feliz Navidad. Abay, sa mga butika po, common sense. Kung sakaling kayo po ay naghahanap ng mga produkto ng Rice Herbal Products, tulad po ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, at syempre po naman ang Rice Extreme Herbal Juice Drink at Rice Herbal 3 in 1 Hot Tea at Rice Herbal Iced Tea sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, available ang ating produkto. Hello, masaganang buhay! Sino po ito? Sino po ito? Jerison. Oh, Jerison! Antay-antay ka lang. Antay-antay ka lang. Antay ka lang, antay-antay ka lang. Dahil si Santa Rice, abay, maraming mga pinupuntahan pang mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Abay, sa mga kababayan po naman natin, abay, sabay-sabay na mamimigay ng portable transistor radio. One time lang po kayong bibili ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. 20 boxes. Meron kayong matatanggap na portable radio. Hello, masaganang buhay! Ayan, kaya nga sabi nga natin, one time lang po kayong bibili. One time lang. Para sa gayon, abay, hindi po kayo maubusan ng supply dahil
pabilisan, paubusan ng supply ng Rise Herbal Coffee sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, dyan po sa inyong lugar. Uy, sa Dagupan, meron na po tayo dyan. Sa mga nakikinig, mga nakaantabay, kung sakasakali man, abay puntahan ang mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Uy, sa mga kababayan po naman nating nakaantabay, nakikinig, sa gawi po ng Tarlac, meron na po kayo dyan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Kalampagin ang mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, dyan po sa inyong lugar. Alisin na po ang mga pag-iinarte. Kung gusto nyo pong gumanda, gumaan, gumaling sa inyo pong mga karamdaman, alisin ang pag-iinarte sa iyong kaisipan. Abay, suguri na, bumili na, abay, banatan mo na, uminom ka na ng tuloy-tuloy na makamit mo ang kalayaan sa mga banig ng karamdaman. Feliz Navidad, prospero año. And of course, sa mga taga-Tarlac, eto po yung mga babanggitin nating mga lugar, mga bayan-bayan. Meron na po dyan sa Concepcion, Herona, La Paz, Tarlac. Sugurin mo na ang mga butika, ang mga pharmacy, mga drugstore. Abay, diskarte na lang ang kailangan. Ang mga taong, sabi nga natin, nag-aasam ng kagalingan, kalakasan. Kapag gusto, gumagawa ng paraan. Ang mga maaarte, ang mga nag-iinarte, gumagawa ng dahilan. Aling ka dyan. And of course, binabati natin, shout out pa rin sa mga taga-Paniki, sa mga taga-Tarlac, at syempre pa sa mga taga-Victoria, Tarlac. Meron na po kayo dyan na mabibilhan ng supply ng Rise Herbal Products. And of course, sa mga nakaantabay, nakikinig po naman sa atin, sa gawi po ng La Union, meron na po dyan sa Bawan, La Union, San Fernando, La Union, sa mga taga Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, meron na po dyan sa Aringay, sa Aritaw, sa Bambang, sa Bayombong at sa Solano, Nueva Vizcaya. And of course, sa mga nakaantabay po naman sa atin sa Baguio, kahit na napakalamig ng panahon, abay napakainit ang pagtanggap nila sa paghigop ng mainit-init na Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rise Herbal 3-in-1 Hot Tea. And of course, sa mga nakaantabay po naman sa atin sa Quezon Province, sa Southern Tagalog Region, sa Katagalugan Region ng Quezon Province, meron na po dyan sa Alabat, sa Atimonan, sa Buenavista, sa Calawag, Candelaria, Dolores, Ginayangan, sa Gumaca, Lopez, Quezon, sa Lucena City. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Kaya nga, subukin nyo na po. Mag-order na. Puntahan na ang mga butika na lagi nating binabanggit sa mga bayan. At syempre pa sa mga taga Mauban, Quezon. Shout out sa mga taga Pagbilao, Plaradel, Quezon, San Antonio, Sariaya, Tagkawayan, Tayabas, Tiaong. Abay, sabi nga natin, abay, nilatagan na po natin, nilagyan na ng mga produkto. Rise Extreme Herbal Juice Drink, Rise Herbal Iced Tea, Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, at Rise Herbal Hot Tea. Yan po ang mga pangunahing produkto na meron na po sa mga butika. Kaya nga, alisin na ang mga pagdadahilan na kesyo malayo. Sabi nga natin, ang mga taong may gusto, gumagawa ng paraan.
kahit gaano kalayo, basta epektibo, abay ilang layo at siyempre pa, ilang dagat ang tatawirin, ilang bundok ang aakyatin, basta mabili ka lang ang produkto na magaling, abay talagang mararamdaman mo ang kagalingan, kagaanan sa katawan, sa mga gusto gumagawa ng paraan. Uy, sa mga nakikinig pa naman sa atin, sa mga kababayan po naman natin sa Masbate, sa Sorsogon, meron na po dyan sabay-sabay ang mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. One time lang nabibili po kayo ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, 20 boxes. Abay, meron po kayong matatanggap. Limited edition lang yan. Limited edition. Yung ating portable transistor radio sa panahon po ng mga kalamidad, sa dating ng mga bagyo, abay importante meron kayong pinapakinggang radyo na kung saan nagbibigay ng mga blow by blow, mga updated na mga pangyayari, mga kaganapan para tanggalin ang boredom. Abay, eto samantalahin ang magandang oportunidad na ma-avail ang transistor radio. Bilang tugon po sa mga kababayan po naman natin na hindi dapat mawalan ng impormasyon, mga balita na mapapakinabangan at mga kwentong kagalingan. Uy, binabati nga pala natin ang masaganang buhay. Maligayang pakikinig, shout out sa mga taga Camarines Norte. Meron na po dyan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Dyan po naman sa inyong lugar. And of course, sa mga taga Marinduque, meron na po dyan sa Buwak, Marinduque, sa Gasan at sa Mugpog, Santa Cruz, Marinduque. Abay, hindi na po problema. Wag na po kayong matakot. Sa mga COVID na yan, nakakaumay na. Abay, meron na po kayong proteksyon. Meron na pong makakatulong na produkto kontra COVID. Itong araw-araw na pag-inom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hatian. Abay, napakasimple lang naman ang solusyon. Huwag magpasindak sa mga COVID attack na yan. Napakasimple lang naman. Abay, habang kayo po'y naglalaga ng tubig para ilagay sa termo, abay, sabayan nyo na rin po yung pagpapausok para tunaw tanggal ang bacteria, mikrobyo, virus na kumakapit sa iyong ilong na laging kinakalkal kapag may mga swab test. Abay, napaka simpleng alternatibong solusyon. Huwag matakot sa COVID. Labanan ang COVID. Abay, steam inhalation o yung tinatawag natin na pagsuob. Yung pagpapausok para matunaw yung mga virus, yung mga mikrobyo na pumapasok sa iyong lalamunan, sa iyong ilong. Ang pagpapausok ay isang alternatibo, napaka-epektibong solusyon. Kaya nga sabi nga natin abay, nariyan na ang dalawang produktong makakatulong sa iba't ibang mga nararamdaman mo sa iyong katawan. Shout out pa rin sa mga kababayan po nating nakaantabay sa Occidental Mindoro, dyan po naman sa Abra de Ilog, sa Magsaysay, sa Mamburao, sa Sablayan, San Jose at sa Santa Cruz. Feliz Navidad.
Ayan, ay, sa mga taga-Oriental Mindoro, abay, makakabili na po kayo dyan. Meron na po dyan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa Bako, sa Bansud, sa Bungabon, sa Bulalakaw. Ito po yung mga binabanggit natin mga bayan-bayan. Ito mga bayan na ito, meron na pong kanya-kanyang mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Narinig na ng iyong tainga, abay kinakailangan lumakad na ang dalawang paa. Huwag nang mag-inarte, huwag nang magreklamo, puntahan na ang mga butika, mga pharmacy, mga drugstore para yung pong mga diferensya, mga problema, matuldukan na, masolusyonan na. Abay, katuwang po naman natin ang Rice Herbal Products. Abay, inilantad ko na po sa inyo, mga mahal kong mga kababayan, ang mga sunod-sunod na mga ebidensya, mga pahayag, paliwanag ng mga kababayan po nating labis na nasisiyahan sa masaganang resulta sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee. Ang spelling po ng Rice ay R-I-S-E. Babangon ka mula sa banig ng karamdaman. Abay, wag po kayong matakot. Wag po kayong matakot sa presyo dahil presyong pangmasa ang Rice Herbal Products po naman natin. Abay, etong Rice Herbal Products po natin, kayang-kaya presyong pangmasa. Feliz Navidad. Uy, anyway, kayo po'y nagtatanong kung saan makakabili ng ating mga produkto. Abay, eto po yung number. Yung number. Pwede kayo mag-text or tumawag sa cellphone number na 0920-929-6657. Kaya nga kapag lumalaklak po kayo ng Rice Herbal Products, abay talagang magiging malakas, maresistensya, magana, magaan ang iyong pakiramdam. Lahat ng inyo pong mga nararamdaman, abay mapapawi yan. Basta't ikay nagtitiwala, naniniwala, at siyempre pa, laging nakikinig sa programa na nagbibigay ng inspirasyon, impormasyon, mga pag-asa. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Uy, binabati nga pala natin ang masaganang buhay, maligayang pakinig kay Ace, kay Nathan at kay Zian from Tito Bisoy ng Ayugan, Ocampo, Camarines-Sur. Abay, kahit na sabi nga natin, wag mo nang intayin pa, wag mo nang antayin pa ikay magkaroon ng karamdaman. Abay, kahit na wala kang karamdaman, meron kang naka-standby na generator sa iyong katawan para kung pumalya ang iyong katawan, abay malakas ang iyong resistensya dahil ito pong inuming herbal, abay nakakatulong po yan sa iba't ibang mga nararamdaman sa katawan. Pwedeng-pwede sa mga bata. Pero bago kayo magrekomenda sa bata, yung mga matatanda muna ang dapat na maunang uminom para maramdaman mo kung gaano kabisa, kagaling, kaganda, kaepektibo ang Rice Herbal Coffee at 14-in-1 plus 1, Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea at Rice Herbal Iced Tea o dili kaya ang Rice Extreme Herbal Juice Drink para wag laging maging ignorante. Abay kayo na po mismang maunang sumubok, gumamit para matuklasan, maramdaman ang epekto, benepisyo, resulta sa katawan. Alisin ang pagiging ignorante.
pag-iinarte. Alisin ang pag-iinarte. Kung gusto mong makalaya mula sa banig ng karamdaman, alisin na ang pagdududa. At syempre pa, sa mga matatatagal nang nakikinig, wag lang laging makinig, kundi sumubok, gumamit, uminom na. Larga na, bumili na ng 20 boxes ng Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 dahil merong regalong nag-aantay sa iyo. Abay, pabilisan dahil mabilisan din nagkakaubusan ng supply sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, dyan po sa inyong lugar. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Ayan, nais mo ng mga ebidensya. Eto ang mga ebidensya. Tad-tad na mga pahayag patunay ng ating mga kababayang nakasubok na ng ating Rise Herbal Products. Huwag nang antayin pa na ikay magkasakit dahil magastos ang magkasakit sa panahon po ng dilubyo sunod-sunod na pagdating ng mga bagyo sa buhay ng tao. Kaya nga laging agapan na ang kalusugan. Walang ibang magandang kayamanan sa buhay ang magkaroon ng matiwasay na magaan na katawan. Walang mga aberya, walang mga karamdaman. O saan mabibili ang Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, Rise Herbal 3-in-1 Hot Tea, Rise Herbal Iced Tea, at Rise Extreme Herbal Juice Drink. Syempre pa, sa mga botika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, dyan sa inyong lugar. Suguri na, kalampagi na. Alisin na ang pag-iinarte para hindi maging ignorante. Subukin na para mapatunayan kung talagang totoo ang mga naririnig mong mga kwento. Ikaw mismo ang sumubok, gumamit na para makalaya na sa gulungan, sa banig ng karamdaman. Uy, katuwang po natin sa technical side si Engineer Jonathan Lopez at si Ferdy Losada. Ako pa naman si Baby Armalite. Abay, raratsadahin ko na naman kayo na mga patunay, pahayag, patotoo na mga kababayan po nating naniwala at nagtiwala, sumunod, gumamit, uminom at ngayon ramdam ang kaginhawahan, kalakasan, kagalingan sa kanilang mga nararamdaman. Si Baby Armalite, masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po ng Kakalawan, Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, naiiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. For 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Larissa po. Clarissa, taga saan po kayo? Taga Calabanga po. Calabanga, Camarines Sur. Sino pong uminom ng ating Rise Coffee, Ma'am Clarissa? Lahat po kami. Bakit po kayo sumubok gumamit ng ating Rise Coffee Mix? Anong nararamdaman ni Mama mo? Ay, yung ano po kasi sa kamay, may bukol siya. Matagal na. Pinacheck up na yung sabi daw po, kailangan daw i-operahan. Tapos siyempre wala na sila, kaya inayaan lang po namin. Gaano nakalaki yung bukol? Medyo malaki-laki na rin. Anong nakita mong resulta ng pinainom niyo po ng Rise Coffee Mix? Lumit na yun. Ano pong may papabot mong mensahe sa ating mga nakikinig? I-try din ako yung ano po, para po maramdaman din like kung nagbabago. And Sa Rise Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Malinaw, makusog.